Hi, good evening. It's Thursday evening. It's August 15, 2019. Payday. Andito pa rin po ako sa special room allotted for me by Francisco's family. We're affiliate attaché here at Concepcion Grande City. Well, busy kasi ako sa pagsusulat ng isang script sa radio titled sa Random Buhawi. Story about a policeman in line of duty. Sabi nga, a police story. And marami na nga nasulat ng sa mga pulis. Sikat na sikat noon dito sa Asia. Yung kay Jackie Chan, police story. Isang Hong Kong American, right? Artist. Hanggang ngayon ay popular pa rin. Pero bago yan, pupunta tayo sa timeline ng 70s. Yan ang magiging hot topic ngayon ni Kuya Ino Alcala, ang inyong The 70s Vlogger. Dekada 70, siyempre yung mga nangyari noong 1960s ay naipagpatuloy, pero iba na ho ang tawag ng dekada 70. Taon ko yun 1971 ako isinilang. Huwag niyo na nga itanong sa akin kung anong petsa ng birthday ko. Malalaman niyo rin yan. Anyways, back to the 70s decade or decade of the 70s. Tinatawag na Generation X. Yun na kami. Yung boom of the population in the whole world. At marami pang iba. At syempre, maraming nangyari sa politika, of course, sa musika, sa teknolohiya, transportation, fashion, foods, at marami pang iba. So, ano kaya yun? Siyempre, maraming maitutulong ngayon ang ating technology, ang ating advancements sa science upang balikan natin yung mga nangyari doon. Well, of course, i-Google search natin ang pinaka-famous search engine ngayon online or sa internet. Kaya, tara na. Hanapin natin kay Mr. Google. Ito na nga, 70s timeline. Ang dami na rito makikita, no? Basahin natin, what was going on in the 70s? Sabi rito, posted way back October 3, 2018. The 1970s were a tumultuous time. In some ways, the decade was a continuation of the 1960s. Women, African Americans, Native Americans, gays and lesbians and other marginalized people continued their fight for equality, and many Americans joined the protest against the ongoing war in Vietnam. Marami ang nagsilikas ng mga Vietnamese dito sa ating bansa, particularly sa ating last frontier, ang Palawan. Marami din dito sa atin na sumikat bilang entertainers na galing pa po sa Vietnam. Although meron na silang mga pangalang pang Pinoy, pero meron pa rin sila nga binabalikan doon sa Vietnam. Meron nga akong teacher sa HRM, sa Mariners Naga, na nakapag-asawa ng Vietnamese At marami din tayong nakilala ng mga Vietnamese na nagtitinda rito sa Naga City. Yung mga pabango na ano ba yun, sabihin ba natin, Saigon. Yung pamana ng mga Vietnamese, ang mga Vietcongs dito sa ating bansa. What major events happened in the 1970s? Madami, no? Nuclear Non-Proliferation Treaty, yung pag-aarmas ng nuklear ng Amerika, ng Soviet, nakapagbigay ng takot sa buong mundo. Kasi grabing epekto ng nuclear, diba? At sa entertainment industry naman, or sa music industry, ang The Beatles ng UK, sila John Lennon, Paul McCartney, Ringo Starr, George Harrison, ay na-disband na. At yung Apollo 13 mission na ginawang pelikula way back the 90s, 70s pala yun, itinuloy para doon sa buwan. Nagkaroon ng aksidente pa. At yung pinakamalaking eroplano noon ang Boeing 747. US invades Cambodia. Sinakop na naman ng Amerika yung Cambodia o Cambodia.
what major events happened in 1974. So yung mga ibang events nagsimula 1940s pa at nasakop na rin ang dekada 70, yung Cold War, Space Race. Yung dalawang yan ay sa ano pa rin yan, USA versus USSR or Soviet Union. Ito naman, the 10th. Hindi ko gaanong ano to napag-alaman sa history or sa araling palipunan. Watergate scandal. Ayan, sa Amerika to. Capital punishment suspended by Foreman, Georgia. Sa US to, ano. 1973 oil crisis. Ayan. 1970s energy crisis. And the Docu-America Photography Project. Ito ulit pangkalahatan. 70s fashion. Ayan, take note, bell-bottom pants. Yun ang ibig sabihin. Flared jeans were all the rage in the 70s. Big colors, leisure suits. The leisure suit was an often gaudy fashion and ensemble worn by men in the 70s. Yung mga malalaki yung kwelyo, no? The jumpsuit was a 70s fashion look often seen at the disco clubs. Madali ka kasing makasayaw dyan kapag may jumpsuit ka. Baseball jersey t-shirts at siyempre 70s shirts, tops, mga retros. Eto na nga, Generation X. Your children comprise Generation X, born in the 60s and 70s, who grew up in the 80s. Who comes after Gen X? Siyempre ngayon 1980s, millennial, Generation Y or the millennials. Born in 1970, ayan si Mariah Carey, Melania Trump, political wife ni President Donald Trump. Ito yung ginawang pelikula, yung Studio 54. Studio 54 is the one nightclub from the 70s everyone remembers. For most of his life, though co-founder Ian Skrieger has wanted to forget it, but eventually the club was raided and its owners went to jail. Skrieger is now opening up those years for a new documentary about the legendary night spot. Ang dami nangyari dyan sa Studio 54 na ginawang pelikula kung saan isang Pilipina ang namayanay sa soundtrack niyan, si Jocelyn Enriquez. Ang mga kanta niya na sumikat noong early 90s, Do You Miss Me? Marami pang iba. So I hope na may natutunan kayo. Every timeline counts, sabi nga. Sabi ko yun. At salamat din sa pagla-like, pag-share, pag-subscribe sa aking channel. Na I hope na patuloy niyong suporta. Ito pa rin po si Kuya Ino, ang inyong The 70s vlogger. Saying good night, have a nice sleep, and sweet dreams.